kael, ang ating recipe for today ay ginisang toge. Easy to cook lang ito at murang-mura. So, umpisa na natin. Ito ang ating mga ingredients. Tokwa, toge, sitsaro, carrots, celery, bell pepper, dato puti, oysterific oyster sauce, nor pork broth cubes, salt and pepper, sibuyas, bawang, kailangan din natin ng celery. Then hiwain natin ang mga ating ingredients, ang carrot, sitsaro, bell pepper at celery. Chop din natin ang bawang at sibuyas, and then hiwain din natin ang tokwa into cubes. So yun guys, kung mainit na yung kawali, ilagyan na natin ng mantika. So ayun guys, mainit na yung ating mantika sa kawali. Magpiprito tayo ngayon ng tokwa. So yun guys, okay na yung ating tokwa. Pwede natin siyang hanguin. So yun guys, painit muna natin yung kawali. At pag mainit na, pwede na natin ilagay yung mantika. Pwede na natin ilagay yung bawang at yung sibuyas. Lagyan na natin yung dato puti oyster sauce. Pwede natin ilagay yung toge. So ayun guys, pag nagisa na natin yung ating toge, pwede natin ilagay yung carrots at yung sitsaro. So yun guys, pwede natin ilagay yung ating piniritong tokwa kanina. Lagyan na rin natin yung salt and pepper. Next, pwede natin ilagay yung celery and bell pepper. Yun mga kael, sobrang bango ng ating niluluto ngayon. Ito na naman pong affordalicious recipe ang ating nagawa ngayong araw na ito. So, takpan muna natin ulit mga kael. At mga kael, para lalo maging malinam ng mga ating niluluto, lagyan natin ito ng magic sarap. Yun guys, ready to serve na ang ating niluluto. Ang ating recipe for today ay good for 6 to 7 person. 9 pesos lang per servings. Sulit na sulit, mura at masustansya ang ating recipe for today na ginisang toge. So mga kael, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. And hit the notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pang video. Salamat!